Madilim sa daan. Madilim. Ayun. Baka dito sa palayan, madilim. My God! Ayan. Madilim mo. Nako. Walang ilaw. Ang tunog ng tunog ng hayop dito sa tabi-tabi. Pera pasalubong ng masamang loob. I don't want to somebody you by my side. Ay, kadilim. Madilim ang daan. Ayya. God. Pera pasalubong ng masamang loob. Pera. Sme. Oh my God. Dadaan sa tulay. Pera hulog. Ay, oh my God. Pera hulog. Aray, aray, aray. Ay, ano? Kadilim. Dilim. Madilim na. God. Dilimin. Pera pasalubong. Madilim. I don't want to see, 'cause I'm not by my side. Ay, grabe yung mga insekto. Ano? Oh my God. Hirap mag-isa. Hirap mag-isa. Hirap pasalubong na. Oh my God. Ay, tapos putik pa. Yes. Ada. Ayan, sapa. Ayan, sapa po yan. Pera hulog.
Pawis na. Madilim. Oh my God. Madilim sa daan. Oh. Ay. Tapos maputik pa. Okay. I don't wanna lose you. Hi. Mga anak kasi yung baboy ngayon. Kadilim. Tapos maulan na. Oh my God. Maulan na. No. Run. Oh my goodness. There's a people that it's in the distant match. Oh no. Tapos umauran na. Nag-iisa. Nag-iisa. Luluha ka na naman. Matato ang panahon. Walang napapansin. Ako'y hindi tala sa iyong tabi. Katingin ako'y para sa'yo. Alay sa'yo. Kung kahit ikaw sa piling ko. Ay, sus. Ay, salamat ya din na din. Here no. I'm here. Nothing home brush. Ay. Okay. Lah. We. Lagi dito na? Seryoso? Mga gwapo? Bagaman. Di pa nga natakodan ang karton. Hello! Bago. Ha?
Mabag ka tama, mali yan to. Pare silong na bakal mo. Pare sila. Kaya anak ka makataman to daylight, tapos warm light. Mali yon. Pero, Pares warm. nice. Dua ang cellphone. Bye-bye. Magayon na ang view paggabi. Magayon na ang view paggabi. Probinsya ho noon. Sa'yo. Guys. Saan mo